Pwede na natin siyang gawin sa siko. Ganyan. And mabango siya ha. What's up guys? It's Amy and welcome back to my channel. For today's video guys, ituturo ko sa inyo ang natural whitening body scrub. Nowadays, usong-uso yung mga naglalabasan ng mga pampaputi, yung mga body cream, pero meron mga ways or mga DIY remedies na pwede natin gawin para mapaputi or ma-brighten up yung mga skin natin. If you wanna know kung ano ito, keep on watching! Napaka-effective nito at the same time, murang-mura na. Mabibili nyo lang to sa tindahan or sa grocery stores. Ang kakailanganin lang natin is lemon. Kung walang lemon, pwede ang kalamansi, walang problema. At sugar. So, ang gagawin lang natin sa lemon guys is hahatiin natin siya in half. Ang gustong-gusto kong ginagamit na lemon is yung parang ripe na siya. Parang malambot na siya sa loob. And para mas juicy siya. So, kapag ginamit natin siya pang scrub, mas maraming katas ng lemon na lalabas. Maglalagay na rin ako ng sugar sa bowl ko na gagamitin natin. Pwede na siguro yung 1 teaspoon. Yung ganyang karami. Kasi gagamitin lang naman natin yung sugar pang exfoliate. So, yeah. Okay na yan. So, ikakat ko na yung lemon. Ganito lang siya. Half lang ang gagamitin natin, guys. Kung hindi pa masyadong hinog na hinog yung lemon nyo, kasi minsan kapag hindi pa masyadong hinog is matigas pa siya, ang gagawin nyo lang is i-roll nyo lang siya sa table, para nyo lang siyang pipisain para maging malambot siya. Tapos, ididip nyo ngayon yung lemon dun sa sugar, tapos yun yung gagawin nating pang scrub. So, gagawin ko siya dito sa kamay ko. Actually, ginagawa ko to sa siko, pwede rin to sa kilikili, sa mga leeg, sa tuhod, yan. So, idip mo lang siyang ganyan. Okay, mag-focus. Tapos, start mo na siyang scrub sa skin mo. Medyo messy to guys. So, I suggest gagawin nyo to sa bathroom. Ganyan lang siya. Dahan-dahan nyo lang siyang i-scrub sa skin nyo. Or sa part na gusto nyong i-exfoliate. Makikita nyo guys, dinudurog ng lemon, ng katas ng lemon, yung sugar. Tapos, para siyang nagpe-penetrate or pumapasok sa skin nyo. Ganyan. Pwede na natin siyang gawin sa siko. Ganyan. And mabango siya ha. Siguro gawin nyo lang to ng mga 3 to 5 minutes. Ganun lang. Tapos okay na siya. Babanlawan na natin siya or punasan nyo lang siya ng bimpo na basa. Tapos makikita na natin agad yung effect. Pwede din nyo itong gawin guys every other day or twice a week. Kasi ang mga home remedies naman is hindi naman siya magic na pagkatapos mong gamitin ng isang beses is okay na, maputi na agad. So, it will take time. So, pasensya talaga ang kailangan. See, namumula-mula. So, after nyo lang siya na-scrub, i-leave nyo muna siya ng mga 1 to 2 minutes para lang talagang ma-absorb ng skin natin yung lemon and sugar. Medyo malagkit lang siya, pero carry bells. So, after 2 minutes, guys, pupunasan ko na siya ng bimpo. Medyo malagkit siya, guys. Kasi nga yung sugar.
Bango niya. May lemon. Lemon. So, ayan. Pagkatapos niyan, guys, tingnan nyo ang itsura. Punasan ko lang para matuyo. See? Sobrang moisturized niya. Malambot siya. And mamula-mula yung siko ko. In fairness, nakakaputi rin siya ng siko. Kaya tingnan nyo. So, kung gagamitin ko siguro siya ng mga 1 week to 2 weeks, magiging pantay na siya. Ang smooth niya, ang lambot niya sa braso. So, pwede nyo itong gawin sa mukha nyo, sa buong katawan nyo guys, walang problema. Sa tuhod nyo, sa mga binti nyo, no problem. And that's it for our video today. Maraming salamat sa panonood. I hope you enjoyed this video guys. And if you did, please don't forget to give this video a big thumbs up. Please share and subscribe. Magkita-kita tayo sa susunod kong video. Maraming salamat. Bye!